Ito guys, oh. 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 Sisigang namin to. Ito, ihawin. Ah, iniihaw na pala. Tapos lagyan na rin natin yung isda. Isda, lagyan na natin. Sa bobo ni Karan. Maharag. Iyo. Chili mansi. Chili mansi. Nek. Ayoko na. Sarap. Ayaw mo nang Tigilan. Ayoko sana. Putang ina. si Kuya Marlo. Meron kuya? Ilan? Tatlong tatlong silap. Habol natin. Ganda pa. Yan o. Guys o. Lalaki o. Nice. Mahuli ni Kasisid guys. So ito umpisa na natin to guys. Umpisa na ang alamat. Yan o. Saan ka pa? Asin lang yan. Oh, ito na. Oy, ito na mo. Kumpara mo. Ito na yun. Kampay mo nagburot. Ano ni? Pwede nga ako. Balik. Kabagisan mat. Magdawi lang ka. Ijay, tiyan nata. Ang ganda dyan. Oh, natwig ni. Mana nga ganyan? Ano na naman dyan naman? Awan. Sakata dyan ang ala. Lusan. Dabi, ada ka tinay. May sarap pa. Tikman natin. Ini kabibitsin. Oh, guys. Talaga nang alaga. Oh, nakasim. Sarap ng pagkaihaw, boy. Okay guys, kumukulo na tapos sinabol pa namin to. Yung huli ni Kuya Marlo. Sige, sige. Yeah. Tapos umpisa na natin guys ang alamat. Ayun. Sige, nyakit. Pagtuluan ta. Pagtuluan cuma talo. Oh, gagawin kita tambro. Tinakon ni. May mandita. Bro. Ay, may updatean ka. Okay guys, ano, yung mga gustong mag-shoutout na. Yung may angel baby dyan. bro, sampul bro. Angel baby. Boy, Wala, nasa Maynila ngayon siya guys eh. ikaw say, may gustong shoutout si Yanang. Abay mo iyo. Pasubo sila ng bilad ng palay. Tumakas to guys. Nagbibilad to ng palay pero ano, tumakas. Hello, may gusto kang shoutout. Shoutout na lang sa mga kaibigan, Sa mga saka mga apo dyan sa Gataran. Yun. Si Katang. Saka yung manugang. Shoutout sa lahat. Tagay tayo guys. Ganito lang dito, ganito. Ganito lang yung buhay dito guys. Simpleng kasiyahan lang, you know. Munting salo-salo kasi yung mga lutuan namin puro munti. Malilit lang. Yan, gagawin na bro. Yung shot glass namin. Takip na naman ng ano. Ano to, tumbler. Siyok, lambaso, ito rin. Hindi na anak yung aso. Busog na naman sana. Ano nalagay? Check. Yo. Talagang lumabas na yung taba, bro. Dagdagan natin ng wata. Kasya kaya sa atin to. Lagyan natin ng isang tabong ano, tubig. Puno mo. Gabi, may kapulgada lang tayo, parang nakibo. Whoop!
Yan guys, oh, nagmamantika guys, oh. Kakutkutan na yung guti kamuti. Sarap. Maan. Pang pininapanak. No bro, masabi mo bro. Medyo tiba-tiba tayo Yes. dyan guys. Takpan mo na si, tapos mamaya pag kumulo, timplahan na natin ulit. Yan, kalamansi. Chili mansi. Chili mansi. Next. Sinon? Sinalo. Sigalo. Gusto. Gusto. Tikman na natin bro. Tikman natin. Basta kimura-warawa, di ko atadanom nan. Katodang nan. Pati jaklaw. Karaman yan di takuri. Iya ko na. Takpan natin konti. Tapos patay na natin. Kanya bumahaw. Di alis to mga kwa yan ang hindi automatic mo. Yeah. Lilitikan na dyan. Tagal mo ubos guys. Pangalawa pa lang to no, bro. Bitin ka. Hindi, tama lang guys. Tinataasan mo kasi bro eh. Para may Kasi, ano yung nakakuha ko. chill lang kami ni si. Chill lang. Condition natin yung dyan natin. Kung mapapanood ni Feto, Ay, shoutout niya pala sa kanya. Oh, shout Oh, out. Ped, musta ka na dyan? Nice. Nanonood yun lag. Ayaw mo si Paren doon, nagdra-drive. Walang ano yun. Walang video na pinapalagpas yun. Pag si Baytap yung nag-upload. Yeah! Sa joke lang. Ito guys, lagay ko na naman. Para kay insan ko to, birthday niya kahapon. Yun. Shoutout sa'yo. Salamat Ebok. pala sa 500 ha, na pinadala mo kagabi. Nandito na oh. Boss Ebok. Si Insan Ebok. Happy Yeah. birthday. Yun. Happy birthday boss. Belated. Lods, happy birthday. Bro, tikman mo nga bro yung ano, yung niluto namin ni Yung sabaw lang bro. Sabaw. Yung Pangkanin. pangkain. Ikaw Kuya Lo, baka gusto mong tikman. Tikman mo na. Para Ito lang ang gusto kong tikman. Wow! Isang yung master. Wow. Katang, sabaw. Ayan. Oh, Ako na. Ito lang ang Kahit- gusto ko. kahit kapupulutan. amoy luya. Kaon lang ng luya yan, niloloko mo kami. Anghang. Okay guys, tuloy pa rin yung ano, yung kasiyahan namin. Sa mamaya, pagka naubos na namin yung isa, alam nyo na. Pinainit muna natin tong ulam. Yan. Dinagdagan namin ng konting sabaw. Yan o. Sarap. Patay na natin. Dito lang po yung patayan. Yan. Bale, pwede nang tanggalin yung ano, yung butane gas. So ito, parang may digmaan na nangyari. Giba-giba. may Ito yung mga survivors guys. may Mga survivors andito. may yan. kalansay, Ah. may nasitira pang laman naman yung iba. Veterans na yung tawag dyan, yung mga natira. Tapos kanin natin, tignan natin kung paano yung itsura. Wow! Sarap. Pwede na umpisaan. Tira na. Bisa na digmaan. Ah, Kanya-kanyang pwesto na. yun! Para makarami. Ay. Unti ka? Tingnan mo. Kanda. Ikaw natin yung isa. Yung sayupin ka mo dada. Okay guys, kain na. Yan, si Kuya Marlo may kanin. Oh. Kami bigas, sinain na natin. Tira-bira. Alabira. Alabira. Banatan Kain na. Banatan na natin guys. Uy. Kapo mo iya karen na imak. Subli ang rugi na. Tira-tira. Para uminit. Sik, masabi mo Sik? Okay. Sakto lang yung ano, So, yung alcohol. Yung alcohol. yung alcohol. Kulang. Ayun. Salamat. Wali, balik na ito karayanan. Pangrabi. Oh. Ay, Diyos ko. Mananasi. Agyaman kami na nadano man yung panangan. Let us pray. Amen. Bro, di ka pa nag-pray bro. Thank you. Thank you God. Ada mang grasya nga mga sagrap. Kapi nga aldaw. Bro, itlog tea.
Mas. Yung pugo. Sedap. Natin siya, ka. Iti ka rin, may balay tuwin. Uy, wala kayo bagyo ah. Sili guys, sili. Kain po tayo, kain. Oop. Yun. Kunin natin yung isang triste doon sa ilalim. Yan. Kasya pala sa 5. Kasya sa 5 kasi yung ulam. Sobra. Yung sabaw. Lalo mga baawan, mga lakon. Init. Sili nga. Pagkain na pa ito ako. Chili. Ngay, malaulam. Ito malaulam guys. Di sabat guys, di digo. Hindi na ang sabaw. Paburugan tayo ulit. Malay. Oh, litog nga oh. Tilapia. Sarap yung luto ni Papsi. Sarap ng mata. Oh. Sili, kailangan. No, bigyan kayo. Pinapanood tayo ng ano, buong mundo. Buong Pinas. Ayaw ko na sarang, ayaw ko na umuwi sa bahay. Dito na sala ko. Pero yung ilog. Ano ka, kasi shade? Dito na lang tayo? Dito na lang tayo magtatayo ng bahay. Oo. Yung floating ba? Floating house? Ano masasabi nyo guys? Pang dinuguan yung Madlaw tayo matukul sa cloud. Sarap. Grabe. Oh. Yan masarap kung wala Diyos yung, ko, manangasi, demonyong managbasol. yan masarap kung wala yung Pakawalan na kami apong managdugsol. Hindi niya dugdug sulam. Sarap talaga. Manay. Dito tama gamit dito sili na eh. May? Sino ba sabi sa'yo na walang sili dyan? Sili. Naluto. Ang dami, ang sarap nga siya. Sili lang malakas, you know. Wala di ba nito tayo bukod. Gusto lang siya. Daming tinik. Iba na yata ang lalabasan niyan. Hindi. Dahil sa sarap, naiiyak na si Katatang. Sarap. Sabaw, sabaw. Malayo dito ang kubaw. Sabi ko sabaw. Ay, kala ko kubaw. Sabaw kayo dyan. Meron pa dyan sa may ano. Tubig. Sarap ng kain namin guys. Sobra. Kasi, Sarap. yan, hindi naman may kakaila sa inyo guys. Natural na kain yan. Mga subo, no? Ang professional. Sa bahay, isang ano ko lang. Okay na. Pero dito, ilang pinggan na ang naubos. Ilang pinggan na ano. Lalo pag may ganito. Wow. Walang meron. Wow. Wala tayo.
Malaki talaga ang impact ni Gin Bilog. Mas malaki ang impact ni Gin Bulag. Ay, Gin Bilog. Mas Gin Bilog. Ayoko na. Ayaw mo nang tigilan. Ayoko sana. Putang ina. Kakanta lang pala. May buhangin. Na ikaw. Kaya pala kinanta mo yung akin. Ako din, kalahati lang. Nahihiyap. Gaya rin sa Gin, pag kunti na, Oo. talaga po kunti-kunti na talaga. Bro. Pag Oo, kunti-kunti kinuha ko na. na yung parte ko. Bala na kayo dyan. Oh, sarap. Huwag yung sabihin mag-uwi tayo ng jam. Kalahating tilapia. O kaya yung buntot may iwan. Nakailang 4 na pinggan nata ako ah. 3 pinggan sa akin. Kaya nga paubos na yung pinggan sa amin eh. Dahil pinggan yung Nakain. 3 karga sa akin, 3 karga. Yung kwan, Uy, okay natin, bibigyan na. dahil sa kalakasan mo, Mm. naging Samson na. Delikado. Naepektuhan yung kwan. Haligi na. Bumibigay. Bumibigay na. Yung templo. Ang templo natin, malapit na bumigay. Lumalakas na si Samson, mga kaibigan. Ah. Oh, sarap. Up, nauna. Op, pangalawa ako. Ay, akong huli. Agin na mo. Oy! Mapanain. Yung huli. Mapanain. Yung huli. Ayun Buset na. ng panghuli. Ayan na, lumakas. Samson. Guys, busog talaga sa bra. Bro. Do. Kain lang. Ito na lang yung natira oh. Iwan pa ba natin yan? Yan, isa. Hello. Oh, Buti nga na iusin ko yan. na lang to. Laban nyo ng dalawa yan. Diyos po man ang asin. Ayaw ko na. Ay! Ayaw ko nang tigilan. Sige, Marlong na huli. Hindi, may na kasi ako sa tinik. Oh. Ay! Yan. Naghugas na yung dalawa. Kaya na to guys, kaya kailangan tayo ka na rin. Hindi kinaya. Ano? Yun na lang guys oh. Tig-isa. Oh. Wasak-wasak na guys. Sobrang busog. Yan. Dahil wala na kaming tubig, doon na kami inom. Ano? Oh. Ano yan? Walang daya yan guys. Talaga dito kami umiinom. Ubog. Sanahin lang yan. Oh. Masarap ito, criminal water. Criminal Hindi, water. hindi mineral, criminal na. Oh, pera ng pinggan. Kasi wala tayong tubig eh. Mainit. Sarap nga eh. Sobrang init. Mapapato. Pwede na tayong umuwi na, Kuya Lo. Oh, pero may isda muna. Basta muna. Basta muna kayo. Baka sakaling ano, pagkuha tayo ng... Baka kung sakaling ikaw ay lalayo. Patay. Guys, pagkatapos namin kumain, kanya-kanyang trip na. Yung isa nangingisda. Ako naligo. Si Kuya Marlo, dinagdagan yung silong natin. Yan. Tapos si Tatang, yan. Ang haba ng ulang ko. Haba oh. Orderan ko pa yun. Yeah. Orderan ko pa doon sa kwan. Sa Shopee to. Yung isa, nililinis Yung isa, na yung higaan. Nagje-general cleaning. Pero alam na yan, susunod na mangyayari. Hindi, makapagpahinga lang konti. Sasalang na lang to sa gera ko. Hindi, kasi guys, yung balak kasi namin mamayang gabi babalik kami dito. Kaya lang yung ano natin, gagawin natin, kitang. Ano yun, overnight o hanggang may oras? Overnight. Overnight daw. Feeling ko maglalasing lang mga to eh. Kasi
Tilapia? Ah? Silap? Ako kasi yung nagpain dyan, si. Pagka ikaw nagpain, walang huli yan. Tingin. Saan yung isa? Nandito si isang. Ay, dalawa na oh. Ako kasi nagpain yan, si. Yun oh. Hop! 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 Dalawa. Parehas lang, kalaki. Yan. Pwede na nating ano yan. Pang starting mamayang gabi. Sama ka mamayang gabi, paalam ka. Paalam mo na. Yan, maganda yan. Yung kasama natin doon si wala na. Nagsisipag ano na. Sleeping Beauty. Yan ang pesta guys. Tumama yung dalawang bilog sa kanila. Mga mahinang nila lang. Yun guys. May nakuha si Papsi. Ako nagkagis yan. Malaki. Hinagis na, di ba? Oo. Kahagis mo lang. Nakahuli ka agad oh. Oo. Oo. Lapitan mo, lapitan mo. Oh. Oh. Kakahagis lang to eh. Oh, kaparas lang din ng nakahuli mo kanina. May nagwag na. Yung nagwag. Huli. Yan, ganun. Yun. Pwede ka na matulog ulit. Tapos guys, inistorbo ako natulog. Kala ko malaki na. Wala ka na yan ah. Kasing laki ng ano. Balik ka na doon. Si Kuya Marlo. Punta na sa taas. At titignan kung may makukuha. Kung may makukuha o wala. Dito yung dalawa.